paano mag-troubleshoot ng basic, yung hindi na kailangan ng scanner. I-troubleshoot natin kung saan yung misfire, kasi misfire yung engine nito. Ayan o. Ayan. Ayan, vibration yan. Ganito lang yan pag mag-troubleshoot, mga kapatid. Ayan. Isahin na natin yung coil pagtanggal. Bubunutin natin, tapos pakiramdaman natin yung alog ng makina. Dito tayo mawala sa 6. Okay naman. Okay naman. Ito medyo mahina po. Dito tayo sa 4. Okay naman. Ayos naman ito. Medyo mahina sa 4. Ayos naman yung dos. Ayan, dito tayo sa 1. Ayan o. Oh, ito yung hindi talaga gumagana. Yung number 1. Ayan o. Oh, ayan, number 1. Number 1 yung may problema. Yun lang yun. Pakiramdaman lang ang alog mo. Ayan o. Ah, number 1. Number 1 ang hindi nag-function o. Marirelate mo yung palo ng coil. Iba. Ayan o, iba. Iba yung number 1.